Taong 1988, Gatchitorena, Camarines Sur. Ilang buwan makalipas ang huling engkwentro nila Manong Buti sa manlalasong ama ni Bitang, naging maayos naman ang lahat. Marami siyang ginawa noong pananaliksik, matukoy lamang ang pinagmula ng kanilang mga kakambal na mga demonyo. Sa bawat araw na dumaraan, kung kani-kanino na siya lumalapit, masagot lamang ang mga katanungan na bumabalot sa kanyang isipan. Subalit sa kasamaang palad, walang kahit isang albularyo ang nakakaalam kung papaano nagkaroon ng kanilang grupo ng mga kakambal na demonyo. Isang araw, habang abala sila Manong Buti sa kanilang gawain, bigla naman silang naantala nang mabalitaan nilang paparating ang negosyante. Bagaman hindi pa handa noon ang kanilang grupo, wala silang magagawa kung hindi kaharapin ito. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, doon na nga nila narinig ang pagkatok ng negosyante sa kanilang tahanan. Kahit abala pa sila noon sa mga gawaing bahay, ninais nila itong bigyan ng panahon para makausap. Buti ka na hapon ha. Ako hingi sa'yo ilang minuto lang. Meron tayo usapan. Wika ng negosyante paglapit nito. Nang marinig ito nila Manong Buti, agad naman nilang pinagbigyan ng nais ng negosyante. Dali-dali silang nagsikumpulan sa harap nito habang patuloy na hindi umiimik. Nang mapagtanto ng negosyante na kumpleto na ang grupo ni Manong Buti, doon niya ipinakilala ang lalaking kasama niya na matyagang naghihintay sa labas ng bahay. Kibo, ikaw pasok ka na. At dito na iyo bago kasama. Wika ng negosyante. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagpasok ng isang lalaki na halos 6 na talampakan ang taas. Pagsilay doon ni Manong Buti, agad naman niyang napagtantong merong kakaiba sa tinawag ng negosyante. Bagaman ordinaryo ang wangis nito, ramdam na ramdam pa rin niya noon ang sagwa ng presensya ng lalaking yon. Pagharap ng lalaki sa kinaroroonan nila Manong Buti, agad naman itong nagwika ng, "Ako nga pala si Gibo. Masaya akong makilala kayo, Buti. Huwag kayong mag-alala. Sa iisang misyon niyo lang ako makakasama." Nang marinig ni Manong Buti ang sinabi nito, tanging pagtango na lamang ang kanyang nagawa habang naghihintay ng karagdagang impormasyon para sa kanilang gagawing misyon. Ayon sa negosyante, ang misyong gagawin nila noon ang pinakamahalaga sa lahat ng kanilang gagawin. Hindi ito tungkol sa kung anumang kayamanan, bagkus ay tungkol ito sa isang bagay na pinaka-iniingatan ng mga taong tagasunod ng anak ng Diyos. Dagdag pa ng negosyante na ang misyong kanilang isasagawa maaaring maging kabayaran ng kanilang mga buhay kung hindi sila mag-iingat sa lugar. Bagaman isang ordinaryong lugar ang Gatchitorena, hindi pa rin maaaring maging kampante noon sila Manong Buti sa kadahilan ng lagakan ito ng ilan sa mga tinik na bumaon sa ulo ni Kristo. Maraming mga personalidad ang nagtago sa bagay na yon sa paniniwalang ang dugong umapaw roon ay nagtataglay ng isang hindi kapani-paniwalang himala. Pinatotohanan din noon ng negosyante na sa lugar ng Gatchitorena nakalagay ang iilan sa mga tinik na galing pa sa hinirang na lupa ng Panginoon. Ayon sa kanya, marami pang bagay dito sa mundo ang itinago sa kasaysayan na kinilala ng tao. Matapos itong mailahad ng negosyante, tila ba nawala ng kakayahan ng grupo ni Manong Buti na makapagsalita dahil sa labis na pagkagulat. Halos hindi kasi nila inaasahan noon na ang misyong kanilang isasagawa merong malalim na kaugnayan sa Panginoon nilang kinikilala. Ilang minuto pa ang lumipas, nabasag naman ang katahimikan sa paligid
nang biglang magwika ang negosyante ng, Buti sa lahat ng iyo misyon. Ito pinaka-importante. Ikaw siguro iyo makuha tinik para la tayo problema. O sige, kami alis na muna ha. Kami babalik Sabado ng linggong to. Kasabay ng pagwika ng negosyante ay siya namang pagpapaalam ni Gibo sa grupo ni Manong Buti. Wala naman silang nagawa noon kung hindi ang sundin ang utos ng kanilang amo. Sa paglipas pa ng mga araw, panay naman ang kanilang ginawang pagsasaliksik ukol sa bagay na pinapakuha ng negosyante. Subalit kahit saang artikulo o libro man sila noon maghanap, bigo silang makahanap ng impormasyon ukol sa koronang tinik na minsang isinuot ng Panginoon. Sa paglipas pa ng mga araw, hindi na namalayan nila Manong Buti ang pagsapit ng araw ng Sabado. Nagulat na lamang sila noon nang biglang masipat nila ang negosyante at si Gibo na papasok na sa kanilang tahanan. Pagpasok ng mga ito, agad namang iniabot ng negosyante sa kanila ang isang supot na naglalaman ng mga kwintas na merong 3 pikong nakapalawit. Buti kayo suot to pagpunta nyo, Gachito Lena. Iya makakatulong para hindi kayo makilala. Kayo buti ingat doon ha. Kayo makisama kay Gibo maigi. Alam nyo na inyo gagawin. Wika ng negosyante. Matapos nitong makapagsalita, iniabot nito ang isang sisidlang naglalaman ng pera bilang paunang bayad sa kanilang trabaho. Dali-dali naman tong inabot ni Manong Buti at nilagay sa mesang naroon sa sala. Sige ho, amo. Makakaasa ho kayo. Huwag kayong mag-alala. Gagawin namin ang lahat matupad lamang ang nais ninyo. Sagot naman ni Manong Buti. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad namang umalis ang dalawa nang wala ng kahit na ano pang sinasabi. Sila Manong Buti naman noon, ninais ng mag-empake at bumili ng kanilang mga gamit na kinakailangan bilang paghahanda sa nalalapit nilang paglalakbay. Bale, inaasahan na nila noon ang ilang araw na biyahe sa kadahilan ng hindi din biro ang layo ng kanilang pupuntahan galing Maynila. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na nga nilang narating ang terminal ng sasakyan. Kasama na nila noon si Gibo nang walang kahit na anong dala, maliban lamang sa isang maliit na maleta. Hindi naman ito pinakialaman nila Manong Buti, gawa ng maaaring nauna na sa kanilang sasakyan ang iilan pang dala nitong gamit. Ilang oras pa ang lumipas, dahan-dahan namang umusad ang pangkat nila Manong Buti patungo sa lugar ng Camarines Sur. Usad pagong manoon ang kanilang sasakyan, hindi na ito naging problema sa kanila dahil wala naman silang oras na kailangang habulin. Ilang araw pa ang lumipas, narating na nga nila ang lugar ng Camarines Sur. Pagdating nila Manong Buti sa sentro ng nayon, gulat na gulat sila noon sa kadahilan ng napakarami na palang nanananahang tao roon. Buti, sumunod lang kayo sa akin. Mula dito, pansamantalang ako na muna ang mamumuno sa iyong grupo. Sundin niyo lang ang kung ano mang sasabihin ko para hindi tayo magkaaberya. Wika ni Gibo habang naglalakad ng mabagal. Matapos naman itong marinig ni Manong Buti, wala na siyang nagawa kung hindi ang ibigay kay Gibo ang kanilang tiwala. Kahit papaano, panatag naman noon ang kanyang kalooban sa kadahilan ng katiwala din si Gibo ng negosyante. Makalipas pa ang ilang minuto, nadapo na nga sila sa isang lumang bahay na walang taong naninirahan. May isang matandang namamahala roon na maaaring katiwala lamang ng mga taong nagmamay-ari sa bahay na yon. Pagpasok nila Manong Buti sa loob ng tahanan
Agad namang nilapitan ni Gibo ang matanda at kinausap ng masinsinan. Ilang minuto lamang noon ang lumipas, bigla naman sila nitong nilapitan habang nagwiwika ng, Buti, sa atin ang lugar na ito hanggat kailan nyo gusto. Ayusin nyo na ang mga gamit nyo. May mga nakahanda ng kwarto para sa inyo. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman itong tumungo sa kanyang silid na napili. Sila Manong Buti naman noon, ninais na sa iisang silid lang manatili upang madali silang makahanda at makapagtipon sa mga pangyayaring hindi inaasahan. Kinaumagahan noong mismong araw, nagkataon namang merong magaganap na simba sa isang lumang simbahan ng Gatchitoren. Napakahalaga ng simbang yon para sa pangkat nila Manong Buti dahil inaasahan na nilang doon nila masisilayan ang mga taong kaanib sa samahan ng kultong nagtatago sa mga tinik na merong bahid ng dugo ng Diyos. Pagdating nila noon sa simbahan, bumungad naman sa kanila ang halos hindi mabilang na tao na dadalo ng misa. Dahil sa ilang buwan na din sila noong walang dalaw sa simbahan, kung kaya't sinulit na nila ang pagtungo sa lugar na yon. Habang nasa kasagsagan sila ng pakikinig ng misa, bigla namang lumapit sa kanila si Gibo at mabilis ang nagbigay ng senyas ukol sa mga taong nakatayo sa paligid na kahina-hinala para sa kanya. Nang malaman naman ni Manong Buti ang nais nito, agad din naman nilang nilisan ang simbahan para maisagawa ang kanilang misyon. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, doon niya nakita ang iilang mga kababaihang naglalakad papalayo sa simbahan. Sa pagsilay niya sa mga babaeng yon, doon niya napagtanto na maaaring mga madre ang mga ito dahil sa mga telang nakatalukbong sa kanilang mga ulo. Maya-maya pa, agad naman nila itong sinundan ng masipat nila si Gibong dali-daling naglalakad papalapit sa mga ito. Bagaman walang katao-tao sa lugar na yon, pinili pa rin ni Manong Buti na ialerto ang kanyang mga kaibigan dahil sa hindi nila alam kung ano man ang naroon sa lugar. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang bumungad sa kanilang mga mata ang pinakadulo ng daan na kanilang tinatahak. Sa unang bahagi ng lugar na yon ay merong mga matataas na talahib na kanilang pinaghinalaang dinaanan ng mga babae. Hindi na nila ito tinangkapang pasukin alinsunod sa nais mangyari ni Gibo. Habang patagal ng patagal nila noong nakakasama si Gibo, doon na dahan-dahang nararamdaman ni Manong Buti ang labis na pinagkaiba nito sa kanila. Bukod kasi sa palagi itong walang dinadalang bagay, nakakapagtaka ring paulit-ulit ang sinusuot nitong mga damit. Ilang beses na nila itong pinagtangka ang pahiramin ng kanilang sobrang kasuotan, subalit palagi lang naman itong tumatanggi. Makalipas pa ang ilang linggo, naging mailap naman ang samahan na kanilang nais malaman. Halos wala silang nakitang bakas ng mga kaanib nito sa buong lugar na para bang hindi man lang ito umiiral. Paminsan-minsan nga, napapaisip na sila Manong Buti kung may misyon pa ba silang kinakailangang matapos roon dahil sa pagiging salat ng mga impormasyon. Kahit nawawala na sila noon ng pag-asa, hindi pa rin nila iniisip ang sumuko dahil nakikita nila ang pagpupursigi ni Gibo na maisagawa ang misyong iniutos sa kanila. Sa pagsapit ng Biyernes ng sumunod na linggo, doon na nga nagkaroon ng kakarampot na impormasyon sila Manong Buti. Aksidente kasi silang naimbitahan ng isa sa kakilala ng matandang nangangalaga sa bahay na tinutuluyan nila sa isang handaan. Hindi naman noon makatanggi sila Manong Buti, gawa ng yon ang kagustuhan ni Gibo. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang piging na kanilang nais puntahan. Siyempre, bilang dayo sa lugar,
Ginawa nila ang lahat ng pakikisama upang magustuhan sila ng mga taong naroon. Habang nakikisalamuha noon sila Manong Buti, panay naman ang ginagawa nilang pagmamasid at pagramdam sa buong paligid ukol sa mga kakaibang taong naroon. Gibo, dito na lang kami siguro sa labas. Kung kakain ka, ikaw lang. Huwag mo na kaming isama. Wika ni Manong Buti nang masipat niyang naglalakad papaloob ng handaan si Gibo. Nang marinig naman ito ng lalaki, ngumisi lang naman ito at tumango. Sa puntong yon, wala nang nagawa noon sila Manong Buti kung hindi ang manatili sa bakuran ng bahay na kanilang pinuntahan. Ninais na lang nila doong maghanap ng makakausap para naman kahit papaano'y meron silang mapagkaabalahan. Ilang minuto pa ang lumipas, patuloy pa rin silang nakaantabay sa labas ng bahay. Napansin nila noong hindi pa nakalabas si Gibo kung kaya't matinding paghihintay ang kanilang ginawa. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, laking gulat na lamang noon nila Manong Buti nang biglang merong tumungo sa lugar na grupo ng mga lalaki. Hawig na hawig ito sa dalawang babaeng nakatalukbong kung kaya't agad namang naalerto ang kanilang grupo. Ginawa nila noon ang lahat para makatago nang sa gayoy hindi sila mapansin ng mga ito. Sa pagkakatanda ni Manong Buti, nasa 7 katao ang dumating sa bahay na kanilang kinaroroonan. Pagharap ng mga ito sa entradang pinto ng bahay, agad namang nagsilabasan ang mga taong naroon kasama si Gibo. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid nila Manong Buti, agad naman nilang nasipat si Gibo. Napanay ang pagngisi habang patuloy na namumula ang mga mata. Ang labis pa nila noong ikinagulat ay kung bakit merong daladalang mga sundang at talibong ang mga taong kanina nilang nakikitang nagsasaya. Sa puntong yon, hindi na sila nag-abala pang lumapit kay Gibo para tulungan ito. Ramdam na ramdam kasi noon ni Manong Buti na merong kakaiba sa taong kanilang kasama. Bagaman hindi pa man niya nakukumpirma kung ano ang kanyang nararamdaman, nasisiguro niyang ito ay hindi maganda. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman silang napadapa noon sa damuhan nang masipat nila ang paglinga ni Gibo patungo sa lugar na kanilang kinaroroonan. Matapos itong gawin ng kanilang kasama, mabilisan din naman itong ibinaling sa mga panauhing dumating ang kanyang paningin nang mapagtanto niyang wala na roon sila Manong Buti. Kasabay ng pagtitig nito sa mga misteryosong lalaki, ay siya namang dahan-dahan itong paglapit upang kaharapin ang mga ito. Habang dinadaanan ni Gibo ang mga ordinaryong taong animoy tutulong sa kanya, kitang-kita ni Manong Buti ang pamumula ng mga mata nito. Ang iilan sa mga taong yon ay yumuyuko pa, na para bang nagpapakita ng isang paggalang sa taong hindi naman tubo sa lugar nila. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakaharap ni Gibo ang pangkat ng mga kalalakihang nakatayo sa harapan ng bahay. Halos para na itong estatwa kung titingnan dahil sa hindi nito paggalaw ng kahit anumang parte ng kanilang katawan. Salamat naman at nagpakita na kayo. Ang tinik, dala niyo ba? Tanong ni Gibo. Matapos marinig ng isang lalaki ang sinabi nito, dahan-dahan naman itong tumingin sa kanya habang nagwiwika ng, Masyado namang mataas ang tingin mo sa sarili mo, demonyo. Hindi kami kagaya ng mga ordinaryong tao dito na madaling malaso ng presensya mo. Kung inaakala mong makukuha mo ng napakadali ang mga bagay na ilang milenyo na naming iningatan, nagkakamali ka. Kasabay ng pagwika ng lalaki ay siya namang paglaylay sa mga kamay nito ng isang krus na hindi gaanong kalakihan. Nakakapit ito sa isang kadena na kulay pula
na siya namang labis na ikinagulat nila Manong Buti. Hindi rin naman nila masabi kung pintura ang nakakapit sa kadena gawa ng napakatingkad ng kulay nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, laking gulat na lamang nila nang makita nila si Gibong merong dinukot na isang punyal sa kanyang dibdib. Ang labis pa na ipinagtaka noon nila Manong Buti ay kung bakit nagkaroon ito ng isang patalim sa bahaging yon, gayong napakanipis ng kanyang damit at wala itong manggas. Matapos makuha ni Gibo ang isang maitim na punyal, dahan-dahan naman itong lumapit sa lalaki habang nag-aangil. Sa puntong yon, wala nang nagawa ang mga misteryosong panauhin kung hindi siya ay atakihin ng buong lakas. Lahat naman ng mga taong nakikisaya noon sa piging, nakisali na rin na parabang laban din nila ang kinakaharap ni Gibo. Kisap mata lang noon ang pagitan nang biglang magkaroon ng isang digmaan sa lugar. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid nila Manong Buti sa paligid, doon nila nakita ang husay ng 7 lalaki sa pakikipaglaban. Lahat ng mga dala nitong armas ay merong simbolo ng Diyos na parabang sila ang nasa tama at katwiran. Dahil sa kanyang mga nakita noon, hindi niya mapigilang magkaroon ng pagkalito sa panig na kanyang kinaroroonan. Halos na pag-isip-isip kasi ni Manong Buti na walang saysayang kanilang misyon kung ang mga tagapagtanggol mismo ng Panginoon ang kanilang kakalabanin. Bagaman napapaisip na siya noon na nasa panig sila ng demonyo, hindi pa rin niya inaalis sa kanyang isipan ang patuloy na pagtatrabaho sa negosyante. Ilang minuto pa ang lumipas, patuloy pa rin naman nilang pinagmamasdan ang buong paligid. May iilan na sila noong nakitang mga taong nakahandusay sa lugar na nagtamo ng isang napakalubhang pinsala sa kanilang mga katawan. Subalit kahit dumanak na ang dugo noon sa paligid, tila ba hindi pa rin napipigilan nito si Gibo na ipagpatuloy ang kanyang pakikipaglaban. Maya-maya pa, laking gulat na lamang noon ni Manong Buti nang masipat niya ang isang punyal na mabilisang ibinato ng lalaki. Mabilisan itong lumipad papalapit kay Gibo na halos naging malabo na para dito ang iwasan nito. Subalit, nang akmang tatarak na sa katawan ni Gibo ang punyal, laking gulat na lamang noon nila Manong Buti nang masipat nila ang pagsalag ng lalaki sa pag-ataking yon. Pagtama ng punyal sa katawan nito, mabilisan din naman itong bumaon na siyang naging sanhi ng kanyang kamatayan. Matapos ang mga pangyayaring yon, buong lakas namang sumugod si Gibo habang patuloy na umaangil. Paglapit nito sa panauhing may hawak na kadena, agad naman niya itong inundaya ng saksak ng paulit-ulit. Halos hindi na nabigyan ng pagkakataon ang lalaking yon na makaganti, gawa ng walang habas siyang pinaulanan ng pag-atake ni Gibo. Nakakaawa ka, demonyo! Sa harap ng pagiging desperado, hindi mo na naiisip ang pinaggagawa mo. Wika ng lalaki habang patuloy na iniilagan ang bawat pag-atake ni Gibo. Si Gibo naman noon, nananatiling mataas ang kumpiyansa sa kanyang sarili na magagawa niyang magapi ang 7 lalaki. Subalit, segundo pa noon ang lumipas, laking gulat na lamang niya nang maramdaman niya ang paghawak ng isang braso sa kanyang leeg na mabilisan niyang ikinatumba. Paglagpak ng kanyang katawan sa lupa, agad naman niyang nakita ang mabilisang pagpulupot ng mga kadena sa kanyang katawan na siya namang mabilisan niyang inilagan. Bagaman ramdam na noon ni Gibo na siya na lamang ang natitirang buhay sa kanyang mga kasama, nagpupumilit pa rin siyang makipaglaban alang-alang sa misyong kanilang sinumpaan. Sa pagpapatuloy ng mga pangyayaring yon, wala nang nagawa si Gibo kung hindi ang kumaripas ng takbo upang takasan ang mga misteryosong lalaki. Sila Manong Buti naman noon,
Ninais ng gumapang papalayo sa lugar upang magawa nilang makabalik ng ligtas sa bahay nilang tinutuluyan. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakad, bigla naman nilang nakasalubong ang 7 lalaki nang sa hindi maipaliwanag na dahilan. Gulong-gulo sila noon sa kadahilanang sa pagkakaalam nila, binabagtas nila ang daan na taliwas sa lugar na kanilang napuntahan. Matapos nila noong magkatitigan, bigla namang tumigil ang lalaki sa kanilang harapan habang nagwiwika ng, "Manong, alam kong napasama lang kayo sa demonyong yon. Huwag na kayong masyadong makialam para naman maiwasan yung mapahamak. Tandaan ninyo, ipaglalaban namin ang anumang kinagis na naming paniniwala. Wala kaming pakialam kung sino-sino pa ang mga ordinaryong tao na madadamay. Basta nakikita namin silang banta, papatayin namin sila ng walang pagdadalawang isip at paglilitis." Nang marinig naman ni Manong Buti ang sinabi nito, agad naman niya itong sinagot ng malumanay sa pagbabakasakaling makakakuha siya ng detalye ukol sa mga lalaki. Subalit kahit anong gawin niya noong pagbasa sa mga galaw at paraan ng pagsasalita ng lalaki, tila ba naging bigo siyang makakuha ng kahit kakarampot na detalye. Sa puntong yon, wala na siyang nagawa noon kung hindi ang sumuko na lamang, gawa ng napagtanto niyang mas matalino ito sa kanya ng di hamak. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang lumisan ang 7 misteryosong lalaki matapos nitong mailahad ang isang babala sa grupo ni Manong Buti. Okay, grabe, sobrang angas ng episode na to. Alam niyo yun, yung bida kayo, kampi kayo sa kalaban, tas may dumating na mas bida. Gets niyo yun? Yung parang kaliwa kayo, tas may dumating na kanan. Siyempre, wala kayong magagawa dun. Tsaka yung gibo, duda ako dun parang may tangan ba siya o siya na mismo yung demonyo? Basta, nakakasabik yung bawat episode. Tsaka yung kukunin niya, yung tinik, yung nasa ulo yun ni Jesus noon, di ba? Yung tinik kapiraso noon, pinaki-iniingatan nitong 7 lalaki. Ang tanong, paano nila makukuha yun? Pero sad to say guys, parang hanggang dito pa lang yung episode natin para hindi kayo mabitin, tsaka para hindi kayo maghintay ng matagal, meron tayong Lolo Ruben na 4 episodes. Comment kayo ng Lolo Ruben kung gusto nyo marinig yun. 4 na episodes lang yun. Parang, excuse me, side story lang ni Lolo Ruben na hindi natin nakwento dun sa series niya. Comment kayo ng Lolo Ruben kung trip nyo marinig yung 4 episodes. Sunod-sunod kagad natin yun. Yun lang. Salamat.